kwentong tampok natin ngayon ay padalang kwento ng isa sa ating mga kalakbay. Karanasan ito ng kanyang tatay noong kabataan pa nito. Sa isang payak na bayan ng Miagao, taong 1968. Magandang araw po sa inyo kalakbay at sa lahat ng ating taga-subaybay. Tawagin niyo na lamang po akong Joben. Gusto ko lamang pong maibahagi sa ating mga tagapakinig ang kwento ng aking ama noong kabataan niya at ang kanilang engkwentro sa isang aswang. Ilalahad ko na lamang po ang kwento sa punto de vista ng aking ama nang sa gayon ay mas maganda itong pakinggan. Marso, panahon ng tag-init sa aming bayan. Sa mga panahong ito ay nasa edad 16 na ako. Pangatlo po ako sa aming 5 magkakapatid. Pawang wala pang mga asawa at abala sa pagtulong sa kabuhayan ng aming pamilya sa palayan. Dito na po ako namulat. Maliit pa lamang ako ay nakahiligan ko na ang tumulong sa tatay ko sa paglilinis ng aming taniman. Idolo ko kasi ang aking ama sa kasipagan at kabaitan. Sa aming baryo ay wala itong naging kaaway o kasamaan ng loob. Isa ang aking ama sa mga taong hindi magdadalawang isip na lapitan ng mga kababaryo niya. Dahil na rin sa positibo nitong aura na halos araw-araw ay makikita mong nakangiti. Kahit sa mga araw at buwan na hindi ganong pinapalad ang aming taniman, ay nakangiti pa din ito at sinasabing babawi na lamang sa susunod. Ang pinakamatanda naman sa amin ay tawagin na lamang natin sa pangalang Anton. Edad 25. Kasalukuyan itong may nililigawan. Ngunit ayaw niyang ipaalam sa aming mga magulang nang dahil sa malalagot talaga siya sa tatay. Oras kasi na malaman ng tatay na may nobya na siya, ay siguradong ipipilit na nitong makasal sila. Palagian na lamang kasi naming naririnig ang mga magulang namin kung kailan daw sila magkakapo. Ang edad na 25 kasi ay matanda na at inaasahang may asawa na sa aming lugar. Pero para sa Kuya Anton ko, ay hindi pa napapanahon ang pag-aasawa. Gusto lamang niyang maranasan ng buhay may nobya. Kagaya din po sa ibang bayan, maging ang aming baryo ay meron din mga kwento tungkol sa mga nilalang na hindi nabibilang sa normal na tao. Ayon pa sa lolo ko ay simula pa ng panahon ng mga Kastila ay naroon na at naninirahan sa mga masusukal na lugar ang mga nilalang na kilala sa tawag na aswang. Madalas itong gamiting panakot sa aming mga kabataan upang maiwasan ang pagpapagala-gala namin, lalong-lalo na sa gabi. Ngunit para naman sa isang nagbibinatang katulad ko, tila hirap na akong paniwalaan ng mga ito. Kung noong bata ako ay oo. Takot ako kahit sa mga anino ng puno sa gabi. Pero habang lumalaki ako at dumadami ang karanasan sa buhay, paunti din ng paunti ang takot na nararamdaman ko sa mga ganitong bagay. Mas takot pa nga ako sa mga ahas sa palayan at mga aso na nangahabol kapag naiwang bukas ang tarangkahan ng bakuran ng mga kapitbahay. May tagpo pa nga noong nasa elementarya pa ako nang mapadaan ako sa may bahay nga ng kabaryo namin na may 4 na asong alaga. Nakalimutan nilang isara ang tarangkahan, kung kaya't galit na hinabol ako ng mga aso pauwi sa aming bahay. Halos mapatid na nga ang hininga ko noon at labis ang pamumutla ko. Sa kabutihang palad naman ay mabilis akong tumakbo at hindi ako naabutan. Ngunit sinugod naman ng nanay yung kalugar namin at pinagsabihan tungkol sa mga aso nila. Mas matapang po kasi noon ng nanay ko kumpara sa tatay ko na malumanay lamang magsalita at lahat ay idinadaan sa pasensya. Isang araw habang kami lang ang nasa palayan nila Kuya Anton, napadaan ng nililigawan nitong si Amelia. Hindi ko alam kung napag-usapan nila yon, pero doon ang nagiging tagpuan nila sa tuwing alam ng kuya na araw ng pahinga ng tatay, lalo na kapag araw ng misa. Palagi yan itong may dalang makakain, kung kaya't ayos lang naman sa akin. Nadadaan ako sa suhol. Hinayaan ko silang mag-usap hanggang sa magsawa sila, habang ako naman ay inaabala ko ang sarili ko sa paggawa sa taniman. Hanggat may makakain ako ng libre ay kasabwat nila ako sa pagliligawan nila. Sa pagkakaalam ko kasi
ay tiyahin lamang ni Ate Amelia ang kasama nito sa kanila. Gawa ng nasa Maynila ang mga magulang niya dahil sa trabaho doon. Ito namang si Ate Amelia ay hindi pumapayag na pumunta sa Maynila dahil sa hindi niya maiwanan ng Kuya Anton. Isa naman sa mga kaibigan ko na tawagin nating Crispin na nasa unahan malapit sa danang sinasakahang taniman ang nagiging tagabalita namin sakaling parating na ang tatay. O di kaya ay napapadpad ang tiyahin ni Ate Amelia para hanapin siya. Sa ganitong paraan ay palagi ang nakakatakas ang dalawa sa pagkakahuli. Ganito po ang aking kabataan. Simple at masaya. Sa mga ordinaryong bagay lamang labis na ang kagalakan namin. Pero syempre pa, lahat ng masasayang sandali ay may lungkot na parte din. Kung minsan pa ay nakakatakot. Isang araw kasi ay may kumalat na balita sa aming baryo tungkol sa isang buntis na nabiktima ng isang aswang habang pauwi mula sa sakahan kasama ang asawa nito. Ayon pa sa mga kwento ay nagawa namang makaligtas ng dalawa. Ngunit nakunan na yung babae at hindi ito makausap. Dahil nga doon ay mas lalong naghigpit ang aming mga magulang. Maging sila Ate Amelia at Kuya Anton ay bihira nang makapag-usap. Dahil sa pinagbantaan ito ng tiyahin na kung hindi papapigil sa paggala ng hindi nagpapaalam ay ipapadala na si Ate Amelia sa Maynila. Dahil nga doon ay hindi na nila nagagawang makapag-usap sa palayan namin. Isang hapon ay nilapitan ako ng Kuya Anton. "Limuel, halika. Mayroon akong adobo sa asin dyan sa aparador ko. Kung gusto mo sa'yo na lang yan. Bukas pwede mo na yan makain." Wika sa akin ng aking Kuya Anton. Sa puntong ito ay alam ko nang may kailangan ng kapatid ko. Pareho naming paborito ang adobo sa asin. Ito yung taba ng baboy na hiniwa sa maliliit na piraso, sabay lalagyan ng asin at pakukuluan mo hanggang sa matuyo ang tubig at magkamantika. Pagkatapos ay hahayaan mo lang na maprito ito sa mantika hanggang sa maging tostado na. Pagkatapos ay lalagyan ng bawang. Tutustahin saglit ang bawang, saka palalamigin at isisilid sa garapon. Tapos ay itatago na tila kayamanan. Kung kaya't dahil sa ibinigay niya ito sa akin, alam ko na agad na may kapalit ito. "Ano naman ang kapalit niya, Kuya? Ikaw kinakabahan ako sa mga ginagawa mo." Sagot ko naman dito habang inaantay ang tugon. Hindi nga po ako nagkamali. Nakiusap ang kuya ko na samahan ko itong magtungo sa bahay nila Ate Amelia. Labis na umano ang pangungulila niya sa kanyang nobya at sabik na itong makita ang dalaga at masilayan man lang ang mga ngiti nito. Plano ng kuya ko ang pumaslit kapag tulog na ang lahat at tutungo kami sa bahay ng dalaga. Kung saan naman ay umaasa siyang dumungaw siya sa bintana. Natakot naman ako sa ideya ng kuya. Bukod kasi sa siguradong mapapagalitan kami ng mga magulang namin at ng tita ni Ate Amelia kapag nahuli kami, nariyan din ang peligurong dulot ng napapabalitang aswang. Pero alam kong hindi magpapapigil ang Kuya Anton ko, kung kaya't minabuti ko na lamang na samahan ito. Takot man ako sa aswang ay mas naisip kong mas hindi kakayanin ng konsensya ko kapag may masamang nangyari sa kuya ko dahil sa hinayaan ko itong mag-isa. Bandang mag-alas 8 nang pumasok na ang mga magulang namin sa kanilang kwarto. Ito na yung oras na inaantay ng Kuya Anton. Lumabas ito mula sa kwarto habang mahimbing na din ang tulog ng mga kapatid namin. Ako naman ay nasa may kusina. Nakaupo sa hapag at inaantay siya habang nilalantakan ng adobo sa asin. Maya-maya pa nang matiyak niya ng tulog na ang aming mga magulang, ay sumenyas ito sa akin at dumang kami sa bintana ng kwarto. Alanganin kasi kung sa pinto dahil sa siguradong tutunog ito, gawa ng lumang-luma na ito. Dagdag mo pa na may nakasabit ito sa labas na mag-iingay oras na mabuksan. Nang makalabas kami sa bintana, ay marahang kaming lumayo sa bahay bitbit ang aming mga tsinelas. At nang sa tansya namin ay sapat na ang layo, ay sinuot na namin ito sabay ang paghingal sa kalokohang gawa namin. Hanggang sa mga sandaling iyon po ay dala ko yung garapon ng adobo sa asin. Naninigurado lang kasi ako. Naisip ko na baka kapag natapos ko na siyang samahan, bawiin niya yung adobo.
Kaya naman sinikap kong maubos ito at ititira ko na lamang yung mantika pang ulam ko. Hahaluan ko lamang ito ng toyo at kalamansi ay tiyak ng marami akong mauubos na kanin. Maingat kaming naglakad ng kuya. Iniiwasan naming makasalubong ang mga tanod dahil sa tiyak na pauuwiin kami ng mga ito kung kaya't sa may pilapal kami dumaan. Di bali na daw na maputikan ng mga paa namin dahil may mahugasang balon namang kila Ate Amelia. Habang papalapit kami sa bahay nila Ate Amelia ay nag-iiba ang pakiramdam ko. Tila nagiging maalinsangan gayong napaka-presko naman ang simoy ng hangin. Pero sa sandaling dumadampi ito sa akin ay parang maalinsangan at kinakapos ako ng hininga. Ilang saglit naman ay naroon na kami sa malapit sa bakuran nila Ate Amelia. Ngunit habang abala ko sa pagkuwit ng adobo sa garapon, ay bigla na lamang akong nabangga sa likod ni Kuya Anton dahil sa bigla itong napatigil. "Limuel, tignan mo sa may taas ng bubong nila Amelia. Nakikita mo ba yung nilalang?" Sambit sa akin ng kuya ko na nakaturo habang bagyang nakayuko sa may palayan. Nang tignan ko naman yung bubungan nila Ate Amelia, sa sinag ng bilog na buwan ay lantad ang isang nakakapangilabot na figura ng isang aswang. Mahaba ang buhok nito at may mga pakpak na di kalakihan. Marahan itong nagpapagapang-gapang at tila ba sumisilip sa loob ng bahay nila Ate Amelia. Labis ang kabang naramdaman ko dahil sa wala kami mapagtataguan o masisilungan man lang sakaling mabaling sa amin ang atensyon ng aswang at habulin kami. Ito namang Kuya Anton ko ay hindi magawang ialis ang paningin sa ibabaw ng bubong at tila pa gustong lapitan ng bigla ko itong tapikin para matauhan. Ayon pa sa kanya ay hindi niya daw namalayan na kusa nang naglalakad ang mga paa niya papalapit sa aswang. Sinabi ko na lamang dito na manatili muna kami sa kung nasan kami at huwag na munang gumalaw. Baka kasi makuha namin ang atensyon nito at kami ang pagbalingan ng aswang. Mabuti naman at nakinig sa akin si Kuya. Pero may isang kapalpakan ako nagawa. Biglang napalingon sa amin yung aswang at huli na bago pa kami makayuko. Nakita na kami nito sabay ng paghiyaw nito sa nakakatakot na paraan. Noong una ay hindi ko malaman kung paano kaming naramdaman o nakita nito. Ngunit napagtanto ko na kumakalat pala sa hangin ang amoy ng sunog na bawang mula sa nilalantakang kong adobo sa asin. Amoy na amoy ito nang marahil noong umihip yung hangin mula sa palayan ay nagawa nitong masagap ang halimuyak ng bawang. Tila labis itong nagalit at naging mabalasig. Noong akma itong lilipad na sa pag-aakala ko ay gagawin nga, subalit lumundag lamang ito mula sa bubong at mabilis na tumakbo patungo sa amin. Dito na kami kumaripas ng takbo ni Kuya Anton. Tanda ko pa sa pagmamadali ko ay nagsitalsika na yung tsinelas ko at hindi ko na nilingon pa. Bahala na at babalikan ko na lamang sa kinabukasan. Ganon din ang Kuya Anton. Nagpaunang kami sa pagtakbo habang yung aswang ay nakasunod sa amin at nakikitakbo sa putikan. Mabuti na lamang at nung matawid namin ng palayan ay sakto namang naroon ang mga tanod at naglalakad. Hingal kaming napalod sa kalsada at agad namang kaming nilapitan ng mga ito. Buong akala daw nila noong una ay mga magnanakaw kami. Mabuti na lamang at nakilala kami kaagad. Nang muli namang lingunin yung aswang na humahabol sa amin ay nawala na ito. Dinala naman kami ng mga tanod sa barangay upang matanong sa kaganapan at kung bakit naroon kami sa palayan. Nahihiyang sinabi ng kuya ang dahilan, sabay ng paglalarawan ng itsura ng aswang sa mga naroon. Ayon naman sa isang matandang residente, ay isang kubutang nakita namin. Mahaba ang buhok at may pakpak, ngunit hindi nito ginagamit na panlipad ang pakpak, kundi panakot sa mga biktima. Kaya pala imbis na lumipad ay hinabol lamang kami nito sa putikan. Matapos ang pagtatanong sa amin ay nakita kong patawa-tawa pa sila Kap na nakatitig sa akin. Yun ay dahil sa bagamat nanginginig na, ay hawak ko pa rin ang garapon ng adobo ko. Inihatid kami ng mga tanod sa bahay, kung saan naman ay katakot-takot na sermon ang inabot namin sa nanay. Habang ang tatay ay natatawa pa sa sinapit namin. Nang tanungin namin ng kuya kung bakit siya natatawa, ay dahil sa ganun-ganun daw ang ginawa niya
noong magkasintahan pa lamang sila ng nanay. Marahil daw kaya sobra-sobra ang galit nito ay naalala ng nanay ang kalokohan ng tatay sa mga ginawa namin. Kinaumagahan naman ay usap-usapan sa aming baryo ang tungkol sa kubot na humabol sa amin. Nagawa pa kaming asarin ng mga kaibigan namin tungkol sa kung kamusta daw ang karanasan namin na habulin ng isang babae. Pangisi-ngisi naman si kuya habang sinasabing nakakakaba pala kapag ikaw na mismo ang hinabol ng aswang. Halos iwanan daw siya ng kaluluwa niya nang bigla namang dumaan ang tiyahin ni Ate Amelia at huminto sa may tapat namin. Tinitigan kami nito mula ulo hanggang paa, sabay nagwika na mabuti na lamang daw at hindi kami naabutan ng aswang. Kung hindi ay naempatya pa daw sana ito dahil sa amin. Noon pa man ay masungit na itong si Aling Silvia sa amin. Ayaw nito sa kuya ko dahil sa wala naman daw mapapala dito ang pamangkin niya. Isa pa ay hindi daw pambukid ang ganda ni Ate Amelia. Sanay na kami sa ganitong mga litanya ng ginang. Paano po kasi tumandang dalaga kaya't abot-abot na lamang ang kasungitan. Ngunit nagtaka ang kuya nang dahil sa hindi nito kasama si Ate Amelia. Madalas naman kapag lumalabas ito at namimili ay kasama niya ang pamangkin. Subalit sa partikular na araw na iyon ay wala si Ate Amelia. Dahilan upang mabahala ang Kuya Anton. Niisip nito kung ano ang nangyari sa kasintahan, kung may sakit ba o kung ano paman. Dahil dito ay pinilit ako nitong samahan siya at pupuslit kami sa bahay nila Aling Silvia. Sa pagkakataong ito ay sa hapon na kami pupunta nang dahil sa ayaw na naming matsyempohan pa yung kubot. Bandang mga 3:00 nang maaga kaming umalis sa bukid. Nagbanlaw ang Kuya Anton para namang sakaling makausap niya si Ate Amelia hindi naman siya amoy kalabaw. Ako naman ay saktong ayos lang. Isa pa ay hahanapin ko lang din naman yung kinelas na naiwan ko sa palayan papunta kila Ate Amelia. Mag-alas 4 nang bagtasin namin ang daan tungo sa likod ng bahay ng dalaga. Nakita namin si Aling Silvia na kalalabas lamang ng bahay at tila tutungo sa tindahan. Pagkakataon na ito ng kuya para malapitan ang bahay at matingnan kung ayos lang ba ang Ate Amelia. Pero hindi namin ito makita sa may sala. Sinubukan namin sa kusina, ngunit wala din ito doon. Nang maisipan ng kuya na akyatin ang ikalawang palapag ng bahay at silipin ito sa may kwarto. Medyo nakakakabaman dahil sa baka mapagkamalan na magnanakaw at maipabarangay pa kami, nagpumilit ang Kuya Anton. Nang maakyat nito ang bahagi ng kwarto ni Ate Amelia, ay nakita niyang naroon ang dalaga. Nakaratay sa higaan at tila may karamdaman. Agad niya itong tinawag at nang magising ay agad na tinungo ang bintana. Ayon kay Ate Amelia, ay ilang araw na siyang nilalagnat at nahihilo. Madalas din ang pagsusuka nito at tila palagian daw siyang nakakaamoy ng malansa. Kung kaya't pinagbawalan siya ng tiyahin na lumabas at manatili lamang sa loob ng kwarto. Ayon pa dito ay mamayang gabi ay may manggagamot na magtutungo sa kanilang bahay upang matignan siya. Nais pa sanang makausap ng Kuya Anton ang nobya nito. Ngunit narinig na namin ang boses ni Aling Silvia. Kung kaya't nagkukumhog na kaming tumakbo papunta sa may palayan. Nangako naman ang kuya na babalik kami sa susunod na araw para kumustahin ang paggagamot niya. Bandang mag-aalas 6 ay nasa bahay na kami. Sinalubong kami ng nanay at inutusang sunduin na ang tatay na tila nayaya sa inuman ng mga kasama nito sa bukid. Nasa kabilang kanto lamang ito. May karawan daw kasi doon. Naisipan naman namin na baka may pagkain pa at baka maaari din kaming makikain. Dahil sa talaga namang nakakagutom ang ginawa naming pagtungo kay Ate Amelia. Hindi naman kami nabigo nang dahil sa pagdating namin ay napakarami pa ng pansit at mga makakain, biko at mga suman. May mga karne pa kaming nakita, kung kaya't labis ang tuwa namin. Saglit na nalimutan ng Kuya Anton ang alalahanin tungkol sa karamdaman ni Ate Amelia. Nasa mag-iisang oras po yata kaming naroon sa handaan nang maalala naming pinapauwi na nga pala ng nanay ang tatay. Nang mabusog na kami ay nilapitan namin ng tatay na masaya pang nakikipag-inuman.
Dahil nga sa masunurin naman ito sa nanay namin, ay agad na itong nagpaalam at magkakasabay na kaming naglakad ng papauwi. Masayang nagkukwento ang tatay sa mga napag-usapan nila sa inuman. Kami naman ay nakikinig lang dahil sa labis ang kabusugan namin at hirap kaming kumilos dahil sa tila ilalabas na ng aming tiyan yung mga nakain namin. Ilang hakbang pa ay nagulat kami nang biglang may isang tao ang lumabas mula sa dayami. Isa itong babae, maputik at nakapaalamang. Nang biglang takbuhin ito ng kuya, saka ko pa lamang nakilala na si Ate Amelia pala yung babae. Umiiyak ito at tila takot na takot. Agad naman namin itong inalalayan at tinignan ng tatay kung may humahabol ba dito. Ngunit tanging paghalakak na lamang ng matinis ang narinig namin. Agad na kaming nagtungo sa bahay. Karga-karga ni Kuya Anton si Ate Amelia na tila nawalan ng malay ng mga sandaling iyon. Nang makarating kami sa bahay ay gulat ang mga kapatid ko maging si nanay. Buong akala nito ay wala ng buhay si Ate Amelia. Agad namang nagpainit ng tubig sila nanay. Ako naman ay kumuha ng sambong sa labas at ng sulasi ayon na din sa utos ng nanay. Piniga niya ang mga dahon ng sulasi at ipinamoy sa walang malay na si Ate Amelia. Dito pa lamang ito nagkamalay at nagulat kami sa pagsigaw nito na huwag po at nagmamakaawa. Nang matauhan naman at makitang kami ang mga nasa harap niya, ay saka pa lamang ito tumigil at yumakap kay Kuya Anton. Seryoso ang lahat. Gusto naming malaman kung ano ang nangyari at kung bakit nasa damuhan siya sa ganoong oras. Nang kumalma si Ate Amelia ay nag-umpisa itong magkwento. Ayon sa kanya ay nagising siyang naroon na sa kwarto ang tiya niya at ang sinabi nitong manggagamot. Pero dahil hindi napansin ng kanyang tiya Sylvia na gising na siya, ay nagpatuloy ito sa pagpapanggap na tulog upang mapakinggan ang usapan. Nagulat ito nang malamang hindi manggagamot, kundi isang aborsyonista ang naroon. At doon lamang nito nalaman na kaya pala ganun na lamang ang nararamdaman niya ay nang dahil sa nagdadalang tao siya. Nagbunga ang minsang kapusokang nagawa nila ni Kuya Anton. Nais na ipalaglag ng tiya niya ang bata habang hindi pa daw ito tuluyang nabubuo sa sinapupunan niya dahil sa ikakasira daw ito ng imahe ng kanilang pamilya at ng buhay ni Ate Amelia. Dahil nga sa narinig ay tila ng lambot ang mga tuhod ni Ate Amelia. Hindi niya lubos sa kalain na magagawa iyon ng tiyahin niya, alang-alang lamang sa iniingatan niyang reputasyon. Kung kaya't nagantay siya ng pagkakataon upang makatakas sa kanilang bahay. Una nang naisip niya ay si Kuya Anton. Nang saglit na lumabas ang tiyahin niya at ang aborsyonista ay agad itong bumangon at dumaan sa bintana upang makatakas. Maayos namang siyang nakababa. Ngunit gano'n na lamang ang pagkagimbal niya nang makita niya sa may bubungan ang isang nilalang na sumisitsit sa kanya. Base pa sa paglalarawan ni Ate Amelia, ay ito yung kubot na nauna naming nakita noong isang gabi. Bigla daw itong lumundag mula sa bubong nila at nagsimulang habulin siya kung kaya't tumakbo siya ng tumakbo sa maputik na palayan. Mabuti na lamang at maliksi din itong si Ate Amelia na kahit pa masama ang pakiramdam ay nagawang makalayo sa aswang. Ngunit hindi siya nito tinantanan at kamuntikang pang mahablot. Kung hindi lamang nagulat ang aswang sa biglang pagtawanan namin nila tatay. Magkahalong emosyon naman ang naramdaman nila nanay at ng kuya ko. Alam kong masaya ang kuya dahil sa magkakaroon na sila ng anak. Ngunit natatakot na baka kung anong gawin sa kanya ng mga magulang at kamag-anak nito. Ganon din sila nanay at tatay. Alam kasi nilang hindi biro ang pinasok nila Kuya Anton at Ate Amelia. Magkagayon pa man ay hindi sila payag sa gusto ng tiyahin nitong ipalaglag ang kauna-unahan nilang apo. Dahil dito ay nagpasya sila nanay na doon na muna si Ate Amelia hanggang sa kinabukasan upang masama nila ito sa bahay ng tiyahin. Nagtataka naman kami sa kung bakit tila hindi sinundan ng tiyahin niya sa bahay namin. Gayong alam naman ito na marahil na wala namang ibang tatakbuhan si Ate Amelia kundi ang kuya ko. Buong magdamag kaming gising ng kuya habang si Ate Amelia naman ay nakatulog na sa katre na tinutulugan ng Kuya Anton. Nagbabaka sakali kami na mamaya ay nariyan na ang tiyahin nito kasama sila kapitan. Ngunit sumapit na lamang ang umaga
ay wala pa ding dumating na Aling Silvia. Maging sila nanay ay nagtataka habang nag-aalmusal kami. Dapat daw ay naroon na ang takalera niyang kababata at nag-iingay na sa labas ng bahay. Pero mag-aalas 8 na ay nagpasya na lamang sila nanay na samahan si Ate Amelia sa barangay upang iulat ang naganap na pangahabol sa kanya ng aswang at maging ang hindi nila pagkakaunawaan ng tiyahin. Doon na namin nalaman ang dahilan kung bakit hindi nagawang sundan ng tiya nito si Ate Amelia. Noong gabing tumakas si Ate Amelia, ay hinabol pala sila agad ni Aling Silvia at noong aborsyonista. Dahil nga sa kapag nalaman ng mga taga-barangay ang tangka nilang pagpapalaglag kay Ate Amelia, ay siguradong makakasuhan sila. Ang kaso ay sinalubong sila ng kubot at doon na naging malagim ang lahat. Namatay yung aborsyonista dahil sa mga kagat ng aswang, habang ang tiyahin naman ni Ate Amelia ay isinugod sa pagamutan dahil sa mga natamo nitong sugat mula sa pag-atake ng kubot. Umiiyak daw ito habang humihingi ng kapatawaran na tila nagdedeliryo na. Nahabag naman kami, maging ang Ate Amelia, na kung hindi naman dahil sa kanya ay hindi iyon mangyayari. Ngunit kung hindi din naman siya umalis sa bahay, ay tiyak na ang kanyang anak naman ang naisakripisyo at nalaglag. Dahil naman sa mga naganap ay umuwi ang mga magulang ni Ate Amelia. Sa tulong naman ng aming butihing kapitan, ay naipagkasundo sila ate at kuya upang agad na makasala. Tinawag pa ng mga taga roon sa amin na ang buntis na mapalad. Dahil sa nagawa nga nitong si Ate Amelia na makaligtas sa aswang. Nang maikasal sila ay doon muna nanatili ang dalawa sa bahay namin. Naglagay sila tatay at kuya Anton ng karagdagang kwarto na dinugtong sa aming bahay para lamang sa kanilang dalawa. Pansamantala ay doon muna sila habang itinatayo pa nila tatay ang bahay nila kuya na nasa tabi lang naman namin. Sa tulong ng mga magulang ni Ate Amelia ay nagkaroon ng pondo ang mag-asawa para sa pagpapagawa ng bahay at ang kalahati nito ay para sa manukan at babuyan na naisip ng kuya. Maswerte sila dahil parehong mababait ang mga magulang nilang dalawa. Habang ang tiyahin naman ni Ate Amelia ay isinama ng mga magulang nito upang mapadala sa pagamutan. Nagkaroon ito ng problema sa pag-iisip matapos ang mga nangyari. Sa madaling sabi ay mas naging mapayapa ang aming baryo. Bagamat masama mang kung iisiping natutuwa kami sa pagkawala ng matandang pobreng dalaga, ay ganun na nga po ang nararamdaman namin. Walang mangungutya sa kuya ko at walang dudura-dura kapag napapadaan sa bahay namin. Sa mga sumunod na gabi naroon na si Ate Amelia sa aming bahay at nagumpisa na kaming makaramdam ng mga kakaibang bagay sa paligid. Mga bisitang hindi inasahan at mga huni na malinaw pa sa umaga na nagmumula sa mga aswang. Alam namin kung sino man ang kubot na ilang beses na nagpabalik-balik sa bahay nila Ate Amelia at yun din ang naroon sa bahay namin. Marahil ay iisipin ng ating mga tagapakinig kung bakit hindi na lamang sila kuya ang tumira sa naiwang bahay ng tiya Silvia nito. Ngunit hindi po posible iyon. Isa sa naging dahilan ng pagsama ng mga magulang ni Ate Amelia sa tiyahin nito ay dahil sa noong nakalabas ito sa pagamutan. Ilang gabi lamang ang nakaraan matapos ang kasal nila Ate Amelia ay sinilaban ni Aling Silvia yung bahay niya dahil sa may mga demonyo daw kasing nasa taas ng bahay at gusto siyang kunin. Mabuti na lamang at gising pa noon ang mga magulang ni Ate Amelia at nagawa pa nilang makalabas ng bahay bago pa kumalat ang apoy. Habang ang tiyahin naman ito ay nasa tapat ng bahay at panay ang pagtawa at pag-iyak habang sinasambit ng mabuti nga daw na masunog na ang lahat ng mga demonyo. Tila hindi na kayanan ng isip ni Aling Silvia ang labis na takot at trauma na kagagawan ng kubot. Dahil nga doon kung bakit sa malit na kwarto muna nagtsatsaga ang mag-asawa. Isang gabi, habang masaya kaming nag-uusap na mag-anak, sa harap ng apagat ni Nanamnam ang masarap na tinola ng nanay, ay siya namang paghuni ng isang kakaibang ibon. Sabay sa pag-alulong ng magkakasunod na aso sa aming baryo. Ito daw ang senyalis na may kakaibang nilalang ang nakikita ng mga hayop. At dahil sa takot ay ginawa nito ang mga pag-alulong upang makuha ang atensyon ng may-ari nito. Alam naming malaki ang posibilidad na ang Ate Amelia ang pakay ng mga aswang na ito. Malamang ay ito na naman yung kubot na walang sawang binibisita ang Ate Amelia sa gabi-gabi.
Kahit anong subok naman namin sa paglalagay ng mga pangontra sa bahay, ay hindi nito magawang pigilan ng gutom ng aswang sa paglapit at pagsubok na matikman ang sanggol sa may sinapupunan ng aking hipag. Pero sabi ko sa sarili ko na hanggat kaya ko ay tutulong akong mabantayan ng pamangkin ko laban sa aswang na ito. Bagamat hindi namin alam kung ano nga ba ang mabisang pangontra sa mga kubo, gawa ng tila hindi naman ito takot sa bawang o asin. Wala ding albularyo sa bayan namin na maaring mapagtanungan at mahingin ng payo. Kung kaya't ang mga tradisyonal na pangontra at panlaban na lamang ang inihanda namin. Bawang, luya, bagakay, itak na nakasabit sa pinto, walis tingting na nakabaliktad sa pinto ng sala at kusina, tapos itim na damit na suot ng Ate Amelia sa tuwing matutulog ito. Kami naman ay madalas na nagpapausok ng kamangyan sa pagbabaka sakaling maitaboy ito. Subalit sa isang partikular na gabi, siguro ay dala din ng pagkainip at inis sa mga pinaggagawa namin, ay hindi na nagawa pa magtimpi ng aswang, tapos ay kumatok ito ng kumatok sa pintuan na tila gustong wasakin, kasabay ng mga pag-aangil at mabalasik na pagsigaw nito. Siyempre sa emosyong nararamdaman ng Kuya Anton dahil sa kagustuhan ng aswang na kainin ng kanyang anak, ay sumugod ang kuya papalabas ng bahay upang kumprontay ng aswang at subukang patay na ito. Agad kaming sumunod ng tatay dahil sa alam namin na hindi nito makakayang mag-isang labanan ng kubot. Ngunit pare-pareho kaming natigilan nang makaharap namin ang aswang at makita ng lantaran ng mukha nito. Si Aling Silvia ang naroon. Mabalasik ang mga mata at naglalaway. Sobrang nakakatakot ang itsura nito. Lahat kami ay nagtataka kung bakit at paanong si Aling Silvia yung kubot na matagal nang naghahasik ng lagim sa aming baryo. Maging si Ate Amelia ay napasigaw na lamang nang makita ang kanyang tiyahin sa nakakatakot na anyo. Hinala pa namin na maaaring nahawa ito sa kubot na kamuntikan na siyang mapatay. Hindi namin lubos akalain na mangyayari iyon sa ginang. Isa pang problema namin ay hindi namin malaman ang gagawin kung sasalakayin ba namin itong si Aling Silvia o itataboy na lamang. Ang buong akala namin ay nasa Maynila na ito at nagpapagamot. Iniisip tuloy namin kung maayos lang ba ang mga magulang ni Ate Amelia. Nang maya-maya ay nagsidatingan na ang mga taga-barangay. Lalong naging matapang at mabagsik ang mga pag-angil ni Aling Silvia. Maging sila kapitan ay hindi malaman ang gagawin dahil nga sa kabaryo namin itong aswang na nasa harap namin. Hanggang sa bigla na lamang itong mabilis na sumuot sa mga damo at dire-diretsyong nawala sa paningin namin. Saka pa lamang nagsisugod ang mga tanod upang mahanap ito at mahuli. Natagalan sa pagproseso ang mga ito kung papatayin ba o huhulihin lang ang aswang. Ayon sa kapitan ay susubukan nilang mahuli ng buhay itong si Aling Silvia upang maipagamot sa albularyo na nasa kabilang bayan. Pero 1 linggo na lamang ang lumipas ay wala na kaming nabalitaan tungkol sa kubot o kay Aling Silvia. Parang misteryoso na lamang silang naglaho sa aming lugar. Nagawang maisilang ng Ate Amelia ang aming anghel, ang aking pamangkin at malusog ito. Hanggang sa lumaki naman ang aking pamangkin na si Buboy, ay wala na kaming naranasan pang pangangaswang sa aming baryo. Dahil na rin siguro sa pagkakatayo ng maliit na chapel sa amin at sa pagbabalik ng mga tao sa muling pagsimba. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.